Ni, sige agluton? Kiwan agad na bang gawat man na kimarites. Mabisin na tao na umot sila. Di ka pala, agyan dito ita, day marites ko. Ay, de marites mo. Oh, sige. Ano di? Ada kada ti doktor nga maamok. Nagkatilisin siya na, nga na doktor. Nakinaig ti pasyente na. Bagta din, daron di pasyente na. Makadarom ng takalding ba? Ayaw, di ba? Veterinaryo ni Jai. Ay, joke. Nag-isip ko. Hindi mo gaya. Nagsurong talaga tayo na karubang nga marites nga nag-uyaw ta sa dala na pipintas. Apay, Pagka nakitin ka sa karaglang-lang ang anwang. kit sinang dum ko may dana. Ay, sa At this moment that he knew, he fucked up. Mama, anya nga tanong tayo pa-check up ni Gunggong. Apay, Kaya dito pa nagtaktak ti binigat nga alas 6 lang tanga ka na yun. kit normal lang mati tao na dyan. Alas 6 binigat nga tumakki. Ikaw ah. Huwag na nga alas 7 agririing. Kumamalo si Katimang dalo si Dakin. Siya man. Di mo kita dalusan. Awan ka di iti kwartam. Weno insina na ka ti jowam. Iti ayuda awan ka iti listaan. Sa pelamarites amin nakarubam. Malas ka di iti biyag. Sa kapela kinurad. Umaykan. Siya. Nagpudot. Nagabgap pa manan. Bigbigat na bang naman nakimaritesan? Awalot or orasin mo, dito pa nakichismis mo? Kitkas na kanya ma. Big-bigat, miinom ka man arakal, awan or-orasam. Papa, Oh. mabigas na sa balit ilang lang ang tata. Nakagwapo kasi ka. Ano to? Ma, naka-blooming ka pa ini. Limang Dapat bagang. di nga tayong inuman tang agluta. Nakabangbang luka pa ay. Nagmet ngang angutan si ka. Man. Marcel Belinda Sanchez! Abi mare. Anan, makabula na, hindi ka malagsingiran. Agmalmalumak nga gururay titawag mo. Or-orayag naman nakusa ka nga umel. Bayad mare. Tila adda, pang panunutom kidi nga ang pagbayad ko, makapainsulto ka. Banagod ko. Ni, dress mo, dagita pare. Ay, when mare. Berde kami ni Marem no bigat kahit ko nga sorpresaan. Mga bagay dito pare. Ha? Mga bagay kanya na dagita. Anong tibagay mare? Data pare. Ang bagay. Anak ka ng